Ito yung tugang switch natin na gagamitin. Uy. So, okay, wala pa tong kuryenteng ginagawa natin ha. Pinatay ko yan. So, safety first, kailangan patay ang kuryente. So, pag open natin ng pakete ng tugang, so, buo siya, no? So, tanggalin natin yung plating muna, yung mismong front plate niya. So, ito lang yun. Kailangan mo rin ng flat screw. Dahan-dahan lang. Bago kasi, kaya dahan-dahan lang. So, ayan, nalaglag. Baliwala yung pagkadahan-dahan. Okay. So, ngayon, ito na. Paano magkabit nito? So, mapansin nyo itong indicator dito. Pag nakaangat yan, nakaangat. So, off yan. Pag nakaganyan, on yan. Okay? So, usually, itong switch, laging nakaganyan. Naka-on dito. No? Para pag yung pinapa mo madilim, dito, mag-on na kagad yan. Although, pwede din naman pag ganyan. No? Pero, ang standard is pag ganito. Okay? So, correct nyo na lang ako kung mali o tama. No? So, para sa akin naman, kahit magkabaliktad, walang problema. Miski dito sa switching, ano yung hot, ano yung parehas lang. Pero, i-standard din natin. So, pag nandito yung indicator na on, so meaning, ito yung return natin. Return. Ito yung hot para sa hot. I-jump muna lang yung hot. So, ang gagawin natin, ito, ipasok natin itong dalawang return. Then, itong hot dito. Then, i-jump natin. Okay? Okay, ulitin natin ha. Ito yung mga return. Dito yung hot. So, unahin natin yung hot. Ito, dito. Suot natin dito. So, walang kuryente ito ha. So, shoot na natin ngayon. Tapos, ito. Gumawa na ako ng jumper. Ha? So, itong switch na ito may purpose yan. Ha? Yung makita nyo may hukay, ganun kahaba yung kailangan yung balatan na wire. Para pag suot nyo rito, hindi lalampas yung open na wire. No? So, try natin. Okay. Ayan. Okay. So, walang nakalabas o walang naka-open na wire doon. So, pasok na pasok siya. So, pwede nyo naman tupiin yan. Para hindi may kumalso dun sa box. So, ito, balitan natin itong dalawa. So, pagbalat lang, ganyan lang naman. No? Gamitan nyo ng pliers, then itong long nose. Then, dadamahin nyo kung malapit na yung mismong wire. No? Ganyan lang. Then, hilahin nyo pag ganyan. Labas. So, ganun din sa isa. Ipitin nyo yan. Tansyahin nyo kung gaano kahaba yun. Then, ipitin nyo ito ng long nose. Yung mismong may talent, no? Yung ganyan ninyo. Then, hipit dito sa pliers. Then, hipit din dito ng konti sa long nose. Hilahin nyo yun. Okay. Sa pag-tuwid niya. Susot na natin dito sa mismong return switch yan. Sabi ko dito yung return. Okay.
Okay na. So, ganyan yung pagkabit ng tugang switch. So, hot, i-jump mo lang yung para magdugtong. Kasi itong hot na to, ito na yung supply mo. Para magkaroon din ng hot tong isang switch mo, kailangan mong i-jump papunta doon para magkaroon din ng supply. Kasi yung dalawang butas na yan, magkadugtong yan. So, itong dalawa, magkadugtong lang ganyan. Okay? Balik na natin. So, agad maaari, pag nagagawa kayo ng switch o sa junction box, lagi may allowance. So, huwag ganito kaigsi. So, ito existing na to eh. Pagpasok kasi ng wire o pagpasok mo sa box, papasok mo mahirap. Agad maaari may allowance para natutupi mo siya. O future, sa future na pag-re-repair mo. May allowance pa na wire. So, baliktad ako, no? So, tingnan nyo na lang rin kung ano yung nasa pangalan. Ito, Royo. Although, nagkakabaligtad din naman minsan yan. Minsan itong switch ang baliktad o yung plate ang baliktad. So, para sa akin, baliktad o ano, okay lang yan. As long na gumagana yung circuit mo. May spacing pa itong ano. So, gawa natin yan para natatakpan natin namin. Okay. So, mag-move on na tayo sa lights. So, switch ko na. Okay. Then yung isa. Okay. Okay. So, ito yung switch niya. Ito yung isa, no? Then yung isa. Ayan, patay na rin. Ayan. So, ito yung isa. Yung isa. Okay. So, yan. So, please like the video and subscribe na rin, no? So, yan lang ang may tuturo ko ngayon. So, thank you. God bless.